Batay ng pagnanais ng pamahalaan na pagyamanin ang sektor na bumubuhay sa pambansang ekonomiya, patuloy na nagsusumikap ang ating mga magsasaka at mangingisda upang kamtin ang kasaganahan para sa lahat. Marami mang balakid, patuloy silang kumikilos tungo sa Pilipinas na may masaganang agrikultura at maunlad na ekonomiya. Mabuhay ang mga food heroes ng bansa! Ikinararangal kayo ng lahing Pilipino. Labas nga impormasyon sa agrikultura, mga simpleng tips para sa mga mag-uuma. Yaman sa kaumahan, kikita ka na, aasenso ka pa. Sa programang AgriSenso, kauban si Inday Bajang o Clara Tita. Kini nga programa hatod kaninyo sa King's VitaPlus Animal Feed Supplement, Panamox Antibiotic Caplet o Panamox Forte o sa Intenso Premium, Intenso Power Stag o Intenso Plus. Hello po, magandang araw sa ating lahat. Kumusta po kayo mga ka-asenso natin? Kayo po ay nakikinig at nanonood sa ating programang AgriSenso sa Agrikultura. Aasenso ka. Kasama po ang inyong lingkod, si Clara Tita at ang aking partner ngayon. Walang iba, ang hari ng mga chicken breeders, Pulomolok Native Chicken. Kumusta, sir? Kumusta, Sir Sean? Ang iyong pagmamanok dyan sa sa Pulomolok. Napakaganda pa rin, ma'am, no? Dahil nga kapag umaga, mainit. Yan. Tapos gusto ng manok natin, maraming produksyon dahil sa mga ginagawa nating techniques dito sa ating manukan. At every other day, yan, no? Yung ating pag-harvest ng sisyo. Kaya every other day din po yung pagbebenta natin ng sisyo. Wow! Speaking of techniques at strategies po, kay Pulomolok Native Chicken, maya-maya po ay meron po siyang i-reveal sa atin na sekreto kung paano po ba patibayin ang immune system ng inyong mga alagang manok. Lalong-lalo na kapag sa umaga o sa araw ay mainit na mainit, pero sa gabi ay uulan ng malakas. So paano kaya natin patibayin ang immune system ng ating mga alagang manok? Di ba kung sa tao nga kailangan natin patibayin ang ating immune system, how much more doon sa ating mga alagang manok na dyan tayo kumikita? Although, of course, sa katawan natin, health is wealth. Ganun din po sa ating mga alagang manok. Health is their health is our wealth. Tama kaya yun? Their health is our wealth. Tama naman, diba? Kung magkasakit yung mga alagang manok ko dyan, imbis na vitamins lang yung ibibigay, ay mapapa-additional ka na naman sa mga gamot na ibibigay mo sa iyong mga alaga. So kung bumili lang naman kayo ng gamot, siguraduhin nyo na dun kayo sa gamot na napaka-epektibo para less ang gastos at napaka-effective. So ayan, diba? So ayan, Sir Sean, before tayo mag-proceed, gusto ko lamang pong batiin lahat ng ating mga viewers ngayon via Facebook page, sa ating AgriSenso sa Agrikultura Facebook page. Ganon din po, live tayo na makikita din sa Ka-Farming Angat Ka Facebook page at sa Damdama Digital Media. And later on, marireplay po ang ating live sa Regional News Group or RNG Luzon. Okay? Ganyan tayo very accessible ang ating live ngayon. And speaking of live, tayo din po ay live na maririnig sa ating mga King's Radio stations across Visayas and Mindanao. Unang-una dyan, Sir Sean, alam mo ba, tayo ay live din na mapakikinggan via King's Radio 90.7 Lambunaw, Iloilo. Meron ka bang mga relatives dyan, sir, sa Iloilo? Mga friends lang, mga friends yan. Hi sa mga friends ko dyan. Classmate ko noon, mga classmates. Oo. Ay, tama, di ba? Nag-aaral ka sa Negros Oriental? City. Saan, sir? Sa Molo, Iloilo City, ma'am. Molo! So, dyan ba galing ang pansit molo, sir? Siguro, ma'am, kasi merong mga molo dyan. Oo. Ano ba yung kaibahan? So, before mag-trivia muna tayo, ano bang kaibahan ng pansit molo sa ibang pansit, sir? Pansit molo, ma'am, yung meron siyang, yung parang meatballs, parang meron ganyan. Parang siomay, ma'am ba? Or okay. Yan, tapos, masarap yung pansit. Ano yan siya, sir? With
with broth ba yan siya? May sabaw ba yan siya? Or Yes, ma'am. like, Parang lomi, ma'am. Parang lomi, yung pancit molo. pancit molo. So, parang lomi. Pero yun nga, yung kanyang meatballs, parang nasa siomai ang kanyang packaging, like ganon. Tapos Yes, yun, with sabaw. Na-miss mo na ba ang pagkain ng pancit molo, sir? Yes, ma'am. Ang kinagandaan kasi sa Iloilo, masasarap yung mga pagkain nila, seafoods, Mm-mm. talaba, yan. Correct! Correct yan. Alam mo ba, sa Iloilo, sir, ang daming mga pagkain doon na masasarap gaya ng ano yung hinahanap natin doon? Oo. Unang-una, yung mga batchoy nila. Sasarap yung mga batchoy nila doon. Oh, halos lahat nagbebenta ng original. Original batchoy doon. Tsaka yung tama ka, sir, yung talaba. Parang sa Iloilo talaga or Panay Island, nandoon yung mga malalakit, matataba na talaba. Sarap-sarap niyan. Oo. Parang every kanto kasi merong mga talaba, yan. Oo! Tapos parang sa Rojas, makakabili ka ng alimango. Oo. Parang ano lang sa kanila doon, no? Parang basic lang yung mga ganoon na seafood. Dito sa atin, hahanap-hanapin pa natin yung mga alimango. Masyadong mahal yung kilo ng alimango. Siguro doon, parang lang, cheap lang. Diba? Hindi gano'n, afford naman, diba? Oo, correct. So, ayan sa mga taga Iloilo City or Iloilo Province. Kasi di ba yung Panay Island is composed of 3 probinsya ba? I don't know if 3 ba yun siya. Iloilo Province, Capiz, Antique at saka Aklan. Tama kaya ako 4 ata. So yan, daming na yung mga friends dyan listening po via Kings Radio 90.7 Iloilo. At ganun din po dyan sa may Negros Oriental. Naabot din po tayo sa Cebu Province. Sir, meron ka bang mga kakilala dyan sa Cebu Province? Kasi tayo din ay mapakikinggan via 88.7 Kings Radio dyan sa Himalalod, Negros Oriental. Diba? Yan, at dito rin sa may Shato, Negros Oriental. Hello po sa inyo. Oo. At speaking of pagkain, merong yung expert sa ating mga mukbangers, expert sa mga pagkain, walang iba pa si Ma'am Shmacy. At nag-text siya, diba? Pancit molo is Ilonggo food. Pancit noodles with molo wrap na may karne sa sulod. Molo is murag siomai version daw, sabi niya. Oo. Ilonggo food is batchoy, crabs, oyster, and KBL. Alam mo ba yung KBL? Alam mo yung KBL? Correct! Sana ay matouch ang heart ni Ma'am Shmacy at mag-crave siya ng KBL para kami ay madamay. Oo, iba kasi yung cravings si Ma'am Shmacy, sir, alam mo ba? Nadadamay kami sa kanyang mga cravings. Wow. Nadadamay ka rin, sir. Oo. Alam ko madadamay ka rin at may madadamay din na isang tao dyan na nagngangalang CG at alam natin na happy siya pag may mga ganong cravings. Oo. O yan. Yan po ang ating mga Ilonggo foods na nakakamiss and I'm sure marami pa. And then all the way dito sa may Negros Oriental, ang dami din mga pagkain dyan sa Negros Oriental, sa may Cebu Province, at kahit din naman sa iba't ibang region sa ating lugar, meron tayong mga pinagmamalaki na mga pagkain. So dito na naman po sa Surigao, diyan sa may Hinatuan, madami ding crabs diyan sa Hinatuan, Surigao do Sur. So sa lahat ng mga listeners natin na nakikinig via 102.5 Kings Radio, Hinatuan, Surigao do Sur, hello po sa inyo. At all the way from Hinatuan, baba tayo dito sa San Francisco City, Agusan do Sur, ang ating Kings Radio 99.5. At sa may Mawab, Davao de Oro, na maririnig din tayo dito sa Davao City, 93.5 Kings Radio. Sir Sean, kahit wala pang Kings Radio dyan sa South Cotabato, pwede mo rin marinig yung ating Kings Radio. Paano ba? Alam mo ba yung Sir Sean? Yung ito ba sa App Store, ma'am? Correct! Sa Play Store yan, Play Store. Play Store. Wala pa kami sa App Store. Mag-apply pa lang kami, pero available na tayo sa Play Store. Google Play Store sa mga Android phones dyan. Pwede kayong mag-download ng Kings Radio sa ating Google Play Store. Okay? Kings Radio, libre lang po yan, ha? So, download nyo po, i-install nyo po sa inyong phone. So, kahit saan man kayo, as long as meron kayo internet connection or nakakonect kayo sa Wi-Fi, maririnig nyo po ang aming discussion ngayon ni Pulong Molok Native Chicken. So,
Good thing yun ha, kasi kahit saan, kahit nasa abroad po kayo po mga nakikinig dyan ha, mga viewers natin, sa pamamagitan ng Facebook page ni Sir Polomolok Native Chicken, ni Sir Sean, sa mga, kahit po, kasi mostly sa mga viewers mo, sir, sa mga followers mo from Luzon, so hindi pa abot ang Kings Radio dyan, so mag-download po kayo ng Kings Radio app. Diyan po ninyo mapakikinggan ang ating Polomolok Native Chicken. Of course, ang ating programang AgriSenso. Ayan! So I think ready na po ang ating mga viewers, ang mga followers at mga subscribers po ng ating hari ng mga chicken breeders, si Polomolok Native Chicken. So yung topic po natin ngayon ay tungkol po yun sa immune system ng ating mga alagang manok. Ayaw talaga natin magkasakit ang ating mga alagang manok. So, paano ba natin patibayin o pataasin ang immune system ng ating mga alagang manok? Yan po ang i-reveal sa atin ng hari ng mga chicken breeders. Walang iba! Polomolok Native Chicken! Yan, once again, magandang hapon po sa inyong lahat. Yung topic natin napakaganda pa rin dahil para ito no, sa ating mga manok, para maging healthy sila. So, ano ba yung kailangan para tumaas or mas maging malakas yung immune system or maging healthy yung ating mga alagang manok? Yan. Unang-una, kailangan natin na maganda yung pangangatawan nila dahil kapag hindi po healthy yung ating mga alaga, useless po yung pag-aalaga natin sa kanila. Dahil kapag hindi po sila healthy, hindi din po healthy yung mga offspring nila or yung mga anak nila or mga sisiw nila. No? Tapos merong mga, problema sa itlog. Napapansin nyo yung itlog nila medyo marupok. No? Hindi po matigas yung shell. So kapag ganon, pangit po yung quality and papasukan po ng bacteria yung loob ng ating itlog kasi nga merong pores yung itlog natin, no, ng mga manok natin. Yan. So ano ba yung mga kailangan dito sa ating mga manok? Una-una na ibabanggit ko is probiotics. Yan. Probiotics. Ito yung napakaganda and talagang subok na ng karamihan sa atin itong probiotics. So itong probiotics, ito po yung merong good bacteria. So, ano ba yung benefits ng good bacteria sa ating mga manok? Kapag marami na pong good bacteria doon sa manok natin, no, hindi na po basta-basta makakapasok yung mga bad bacteria. Ganun po yun. Kaya, lumalakas yung immune system ng ating mga manok sa tulong ng probiotics. At yung kinagandaan pa dito sa probiotics, madaling matunawan yung ating mga alaga, no? Dahil nga yung probiotics nakakatulong po para sa good digestion dito sa ating mga alaga. So kapag po kasi hindi matunawan yung manok nyo, ibig sabihin mayroong problema sa digestive system niya, no? At pwede siya magkaroon ng iba't ibang sakit dahil nga hindi siya natutunawan, no? Kapag hindi natutunawan yung manok nyo, hindi na po siya kakain, no? At pwede pong ikamatay niyan. Dahil nga bababa yung kanyang immune system at papasukan siya ng iba't ibang bakterya. Yan. So, ano pa ba yung benefits nitong probiotics? Ang probiotics din ay nakakatulong para ma-lesser yung amoy sa inyong manukan. Yan. Kaya itong manukan natin, maraming pumupunta and sinasabi nila kung naglilinis ba daw ako araw-araw sa ating manukan. At yung sagot ko, hindi po ako naglilinis araw-araw, kundi once a week lang po. No? Kasi nga, dito sa manukan natin, nagpapakain tayo ng 60 to 70% organic. So kapag merong organic, mas lesser yung amoy, plus meron pang probiotics. Kaya wala na talagang amoy itong ating manukan. Ito yung kinagandahan, no, kapag gumagamit tayo ng probiotics. Yan. So, saan ba mabibili itong probiotics na ito? Yan. So, yung probiotics, andito na po sa King's Vita Plus. Yan. Itong King's Vita Plus mo, may multivitamins, amino acids, calcium, no? Ito, dito muna tayo sa amino acid. Ano ba yung tulong ng amino acid sa ating mga alagang manok? Yan. Merong times na yung mga manok natin is nagmo-molt, no? Yan. Tapos, napapansin nyo ba, yung mga manok natin, yung growth nila medyo mahina. Yan.
dahil kulang sila sa amino acids. And kapag nagmo-molt yung inyong mga alagang manok, nagmo-molt, no, ito po yung nagdudulo or nag-change ng balahibo yung ating mga manok. Minsan kasi kapag nag-change ng balahibo yung ating mga manok, meron po talaga yung season, no, molting season tawag dyan. Natatanggal yung balahibo and yung vitamins na dapat ibigay natin sa kanila or yung dapat ibigay natin sa kanila na kailangan nila is amino acids. Yan. Meron din po yan dito sa King's Vita Plus. Ano pa ba yung andito sa King's Vita Plus? Itong mga manok natin na mga nangingitlog, no? Or kahit mismo na dun sa mga breeders natin na mga lalaki or babae, yan, minsan, no, nalulumpo. Yan, dahil sobrang gamit din ng calcium or grabe yung protina doon sa ating mga feeds. Kapag grabe din po kasi yung protina sa feeds natin, minsan is, halimbawa, yung merong mga growth hormones na mga pagkain. Yan, minsan kapag nasobrahan yung ating manok, nalulumpo, and yung mga inahin natin, minsan nalulumpo din dahil kinukulang sila sa calcium. Yan. Bakit nga ba sila kinukulang sa calcium yung mga hens natin? Dahil po, yung itlog nila made of 96 to 98% na made of calcium carbonate po, no? Galing po yan sa katawan ng ating mga manok. Yan. So, kapag nalumpo yung ating mga manok or dapat maiwasan natin itong pagkalumpo ng ating manok, kailangan natin ng calcium, no? Dito sa ating mga alaga. And yung calcium na yan, andito din po sa King's Vita Plus. No? Ito yung sinasabi ko na halos lahat na andito sa King's Vita Plus. Yan. Ano ba yung kailangan natin para maging mas healthy pa yung ating mga alagang manok? So, dapat iwas sila sa stress. No? Dapat na hindi sila masyadong matao yung ating manukan and malaki po yung kanilang range. Kapag malaki yung range ng ating manukan, mas malaya sila, mas feel nila na freedom, merong freedom, no? Kasi nga malaya sila makaka-ehersisyo, yan kapag breeders yung inyong mga alaga. Pero kapag fattening, hindi po advisable na i-free range sila, no? Dapat po talaga medyo hindi po sila masyadong makakagalaw kasi nga kailangan natin ng fats nila and mabilisang paglaki. Yan. Which is, andito din po sa King's Vita Plus, itong amino acids. Yan. So, kapag kailangan natin ng, sa mga breeders natin para maiwasan natin yung pagka-stress nila, yung King's Vita Plus po, meron pong multivitamins, minerals, and meron din pong electrolytes, no? Para mas maganda yung performance ng ating mga alaga everyday, no? So, paano ba kung wala kang electrolytes, wala kang multivitamins, minerals, ano ba mangyayari sa manok mo? So kapag hindi energetic yung ating mga alaga, yung pwede pang mangyari sa kanila is mas lesser yung napuproduce nila everyday, no, sa pangingitlog. Kasi kapag mas energetic yung ating mga alaga, the more na active sila sa pag-mate. Yan. Kapag active po sila sa pag-mate or pagkasta, mas marami po silang napuproduce. Yan. So, pwede bang sa hens lang, no? Yung ating mga vitamins, pwede ba? Wag na doon sa laki. Hindi po, no? Kasi yung similya is galing din po sa mga roosters natin. And kapag malakas yung itlog, maganda yung performance ng mga hens natin, pero yung mga roosters natin hindi po maganda, useless pa rin, no? Kasi yung target natin dito sa ating manukan is maparami yung ating manok, no? Kailangan natin ng magandang similya. Sabi ko nga, yung similya is galing sa rooster. So, dapat nagbibigay tayo sa roosters and sa hens ng tamang vitamins. So, halos lahat naman ng vitamins na kailangan is andito na sa King's Vita Plus. Yan. And yung kinagandaan pa dito sa King's Vita Plus, no, pwede siya sa pagkain or pwede siya sa tubig. Yan. So, napapansin nyo, kapag binigyan natin siya sa tubig, merong hindi natutunaw kasi po yun po yung calcium, no? Hindi po kasi basta natutunaw yung calcium kapag hinalo natin sa tubig. So, hindi po to advice na painitin, no? Kasi baka mamatay yung mga good bacteria or yung mga yung ibang mga ingredients baka mawala, no? Kasi nga nag-boiled tayo, no? Yung iba kasi binoboiled nila sa mainit na tubig. So kapag meron pa naman natira doon sa tubig nyo,
is ilagay nyo sa pagkain nila. No? Kasi sa akin kasi dito, minsan naglalagay ako sa tubig, pero the more dito sa pagkain kasi nauubos talaga nila. Pero mas maganda, no? Alam nyo ba mas maganda merong merong King's Vita Plus doon sa ating tubig at dito sa ating pagkain. No? Mas maganda kapag ganon. No? Kung meron kayong mga budget. Pero kapag bitin naman kayo sa budget, pwede nyo i-alternate lang. No? Pero kapag meron kayong budget, mas maganda meron sa tubig, meron din sa pagkain. Kasi mas maganda na maraming good bacteria sa kanila. No? Kasi nga hindi sila dali-dali ang mapasukan ng iba't ibang sakit. Kasi nga, mas marami yung good bacteria kumpara doon sa bad bacteria na papasok sa ating mga manok. No? Dahil dito sa probiotics. Yan. Ito yung talagang kinagandahan. And ngayon, minsan mainit. And kapag mainit, prone sa heat stroke itong ating mga alaga. So, last month, no, namatayan ako ng 2 manok ata. Yan, 2 manok yun. Dahil nga sa sobrang init. Yan. So, ano yung kailangan natin ngayon? Yan, tubig. Yan. Malinis na tubig palagi dahil gustong-gusto ng ating mahalaga, no, ng malinis na tubig. Mas malakas silang uminom. Yan. At syempre, para good for the heart, no, kailangan natin ng omega-3 dito sa ating mga alaga. Yan. Saan ba makukuha yung omega-3? Andito din po sa King's Vita Plus. Sabi ko nga sa inyo, halos lahat ng hinahanap nyo andito na sa King's Vita Plus. Yan. Pero yung kinaganda din kasi sa mga sisiw natin, no, kailangan natin ng mas magandang vitamins din. Yan. King's Vita Plus, doon sa pagkain nila, plus Intenso Plus. Yun yung partner ko sa sisiw. Dahil yung Intenso Plus kasi, meron Chlorella Growth Factor. Ito yung mga ginagamit sa mga iba't ibang vitamins para mapabilis yung paglaki, tumangkad yung ating, yung iba't ibang hayop man, no? Pwede din po sa tao yung CGF, ginagamit yan. Yan. At syempre dito sa manok natin, pwede din. Napakalaking tulong nitong Chlorella Growth Factor na dito sa Intenso Plus. Yan. Dito sa mga alaga ko, sa sisiyo, King's Vita Plus, Intenso Plus. At sa mga breeders naman natin, King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Napakaganda, super effective. No? Masasabi ko lang dito sa King's Vita Plus, number 1 itong vitamins na to. Dahil mura and talagang affordable talaga siya. No? Dahil nga, 100 grams na po yung isang pakete nito, no? Hindi katulad ng ibang vitamins, 20 grams lang. Itong King's Vita Plus po, 100 grams na po talaga. Yan. At syempre, kapag meron nagkasakit sa ating mga alaga, wala nang iba pa, no? Ano po yung gamit ko? The most effective medicine para sa ating mga manok, Panamox Caplet and Panamox Forte. Yan. At syempre, tandaan nyo, no? Meron din akong ginagamit sa ating mga breeders, both hens and roosters, dalawang vitamins. No? Once a week or twice a week, nagbibigay ako ng Intenso Premium and Intenso Power Star. At syempre, bago mag-breed, tandaan nyo palagi na dapat mag-deworm. Gamit kong dewormer, merong albendazole and praziquantel. No? Hindi mo na makikita, nalalabas pa yung uod or worms, no, sa ating mga manok, kundi natutunaw na po sila. At nakakatulong din po ito na pagalingin yung mga sira-sira nilang digestive organs, no, sa loob. Dahil dito sa ating worms to go. Yan. Yun lang po, no? At sana'y marami kayong natutunan dito sa ating lecture for today. Of course, meron tayong natutunan sa lecture ni Polomolok Native Chicken. So anyway po, hello sa lahat ng mga nanonood ha, most especially Sir O, meron nanonood sa atin sa Iloilo. Si Jebby Armonidad, watching from Iloilo. Saan kayo to sa Iloilo si Jebby? At saka, watching from Canduni, Negros Occidental, si Salinas Tagle Native Chicken. Oh, so meaning taga Salinas Tagle ito? Address kaya niya ito, sir? Hindi ko alam kung meron ito sa Canduni, Negros Occidental. Hello po sa lahat ng ating mga viewers ngayon sa ating live. Chat niyo naman po kung taga saan kayo para ma-shoutout po ng ating Polomolok Native Chicken. Hello po sa inyo. And if ever po, sa lahat po ng mga nanonood sa atin ngayon sa live, kung meron po ba kayong mga katanungan dito po sa ating topic, meron kayong mga clarification or kahit outside the topic ha, basta usapang pagmamanok lang. I'm sure, masasagot yan ni
Pulong-Bulok Native Chicken. So, wag po kayong mahiya ha. Magtanong lang po kayo ng magtanong para po ay masagot yan ng ating Pulong-Bulok Native Chicken. Ay, okay. Si Jebby Armonidad po pala ay taga Banati, Iloilo. Uy, Sir Jebby, ano mo na ba? Rinig ba dyan yung ating Kings Radio 90.7? Oo. Sir Jebby, 90.7 Kings Radio. Kung naririnig mo ba dyan? Kung sa radyo ha. Oo, kung sa radyo. Ay, si Ma'am Marjorie Cornejo Cervantes. Siya din naman po ay nanonood from Tapas, Capiz. Oy, wow. Ano bang meron sa Capiz, Ma'am Marjorie? Yung pinagmamalaki niyo dyan na mga food delicacies mula dyan sa Tapas, Capiz. Bakit tayo wag na lang siguro tayong sir, no? Yung agriculture, food na lang. Pagagalitan tayo. Oo. Pero kung agriculture, walang... Oo, correct. Oo, tama. Walang food kung walang agriculture. So kami yung nangunguna dapat i-improve natin yung agrikultura natin para meron tayong makain. Diba? Oo. Makasoon sa technology. Ano ba yan? 20 years from now, yung mga manok na diretso na siya fried chicken. yung kanilang papanganak nila diretso na fried chicken dinaitlog. Hindi malayo sa amin sa Lambunaw. Okay. Kasi alam mo, Jebby, marami kami mga listeners at callers from Banati, Iloilo na nakikinig sila ng Kings Radio. So, yan baka try mo lang sa radio mo, mo ang frequency 90.7. So, marami kasi kaming mga listeners, mga callers ng ating tambalang Kokoy and Yan Pasayan. So, sa kanilang program, ang daming tumatawag dyan from Banati, Iloilo. Okay? Anyway, meron ba kayong mga tanong? Mga kapatid, mga ka-asenso? Meron ba? If wala kayong mga tanong, of course, sige, magtatanong lang ako. Isa lang tanong yung itatanong ko kay Sir Sean. Oo. Sir Sean, hindi naman talaga maiiwasan na magkasakit talaga yung mga manok natin, diba? So, based sa iyong mga experiences, paano mo hinahandle if ever merong mga ganun, may nakikita ka ng mga sakit sa iyong mga alagang manok? Yan. So, kapag may sakit naman, halimbawa, isa lang naman siya, pwede mong isolate siya, ilagay sa isolation na room, siya lang, or yung mga kasabay niya na may sakit, yan. Tapos, gamutin lang ng Panamos Caplet kapag malaki na siya. Pero kapag, halimbawa, medyo marami sila nagkasakit, Panamox Forte sa mga malalaki. And sa mga sisiw, Panamox yung gamit. Meron ding clarification, Sir Sean, pwede bang ipainumin ng Panamox Forte yung mga manok kahit wala silang sakit? Meron din pwede din ma'am, kasi minsan, yung ginagawa namin, halimbawa, umulan, tapos hindi pa namin nakita na may sakit yung aming manok. So, hindi namin hinihintay minsan na magkasakit pa sila, inuunahan na namin yung sakit gamit itong Panamox Forte. So, siya? Halos everyday lang din naman siya, sir? Parang siya ma'am, 3 days straight, halimbawa, umulan ngayong araw. So, pagkabukas niyan, ay start na kami sa antibiotics. Panamox Forte. 2 to 3 days. 2 to 3 days. So, 2 to 3 days straight, antibiotic yan siya. Painumin siya. Then, after niyan, sir, rest muna. Like, ilang days ang rest. Oo. Pero kapag mayroong nagkasipon talaga sa kanila, Panamox Forte hanggang gumaling sila. Siguro, 5 to 7 days, okay na yung mga manok natin. Ayan So, ganun pag may mga sakit, kung di talaga maiwasan, like, isa lang naman, sure nyo na po na ma-separate talaga siya. Okay? So, ito, nagbabasa ako ng comments. Nagbabasa po ako sa inyong mga comments sa ating Facebook Live ngayon. Feel free to ask question or feel free to comment lang po, any reaction para babasahin natin. Okay? Si Ma'am Salinas, si Salinas Tagle Native Chicken, taga Kanduni daw po siya, Negros Occidental, malapit kami sa Kabangkalan City. Ay, wow! Nadaanan namin yung Kabangkalan City, yung pumunta kami ng Bacolod, nadaanan namin ang Kabangkalan. Nag-tour kami, doon lang kami sa city mismo. Yan. Hello. Ang ganda ng lugar ng Negros Oriental, sir, at saka Occidental. I don't know, parang
province life, kahit nasa city ka, parang feel mo pa rin yung ang ganda ng lugar nila doon sa Negros. Ang sarap balik-balikan. Oo, lalong-lalo na sa mga sugarcane area, sir. Ang ganda ng mga bundok nila, ang ganda. Grabe. Ayan, si Ma'am Marjorie Corneo Cervantes naman, na taga Tapas Capiz, meron siyang tanong, ano po bang pwedeng igamot sa may mga kalunggo sa mata ang mga manok daw, sir? Yan. So kapag merong mga bulutong, fowlpox yung ating mga alaga, no, maganda yung insecticide na powder. Yan. Bumili kayo ng ganyan, meron yung mga available sa sa mga agri-supply. Yan, sa AgriVet, sa AgriSupply meron yan. Tapos ipulbo nyo lang sa katawan nila, powder yan, tapos painumin lang ng antibiotics sa Panamox caplet. Siguro mga 3 to 5 days okay na yan. Kailangan siya budburan talaga ng powder. Konti lang naman, parang pulbo lang. Yung fowlpox ba, sir, yung mga bulutong, saan yan galing? Paano yan sila nagkakabulutong? Minsan, ma'am, sa kuto ng ating manok, or insekto or lamok, no? Yan, tapos talagang magkakabulutong yan sila. Like, for example, sir, yung hindi talaga agad na mahil, like magkaka-infection na yung mga kagat ng kuto, kagat ng lamok sa kanila. So, parang mai-infection na, kaya doon maging fowlpox na siya. Tama ba yun siya, sir? Yes po. Tapos minsan naman, yung iba, nagbabakuna talaga ng fowlpox vaccine. So, better na lang din, sir, di ba, na magbakuna din sila. Yes, ma'am, better naman. Pero dito kasi sa amin, madali lang naman gamutin yung fowlpox. Kaya, yun, din ako nagbabakuna ng fowlpox. Okay. So, I hope, Ma'am Marjorie Cervantes, nasagot po ni Pulumulok Native Chicken ang iyong tanong. So, yun ha, maghanap kayo sa AgriVet stores ng insecticide powder. Any insecticide powder, budbud nyo po doon sa kalunggo, sa mata ng iyong manok, kahit konti lang, tapos painumin nyo po ng Panamox caplet. Okay? Ayan, Panamox caplet. So, yung ating, yung ating mga, kumbaga, yung ating marketing and sales, ayan, naglilibot sila ngayon sa Iloilo area, Iloilo province, sa Panay Island, para po i-check yung ating mga products dyan. Kung meron pa bang King's Vita Plus at saka Panamox sa area ng Panay Island. So, hello po sa inyong lahat, sa ating si Ma'am Mel. Hello po, Ma'am Mel. And Sir Jay, hello po sa inyo dyan. Ingat po kayo sa inyong biyahe. Okay? And then, meron pa bang mga tanong, mga ka-asenso? Meron pa ba kayong mga tanong? If ever wala na, ika-close na natin ang ika-close, Botation. Ika-close na natin. Ay, meron pang tanong, hindi ito tanong. Ma'am, saludo ako. Ay, siya, sir, appreciation ito. Mula kay Salinas Tagle, Ma'am, saludo ako kay Pulumulok Native Chicken kasi marami siyang nalaman na sa pagmamanok. Sir, salamat sa pagturo, Pulumulok Native Chicken. God bless you, sir. Wow. Tapos meron dito, sir, additional, pa-burger naman. Ay, pamanok pala. Ay, pasisiw daw pala, sabi sabi ni Salinas Tagle, pasisiw na naman. So, ayan, thank you so much po sa lahat po ng mga nanonood sa ating live ngayon. Maraming salamat po sa inyong pagsama sa amin ni Pulumulok Native Chicken. Sir, maraming salamat po sa inyong pagturo sa amin, sa inyong mga tutorials, sa inyong mga tips, kung paano po maging umasenso po ang pagmamanok po ng mga kapwa nyo, mga kamanok. Diba? So, ayan, maraming salamat po. Sir, any message before tayo mag-say goodbye? Any message po? Kung meron po kayong mga announcements or message? Yan, kapag ako nabito na kayo dito sa live namin, magla-live naman ako after this dito doon sa page ko, na Pulumulok Native Chicken, yan. At everyday, yan, upload pa rin tayo. Twice a day po tayo nag-upload everyday sa ating YouTube and Facebook page. Kaya, kailan ka nagla-live, sir? Ngayon, ma'am, after this live, yan. Okay. Page. Okay, so yun ha, kung nabitin kayo sa oras natin ngayon, huwag kayong mag-alala din, magla-live din pala ulit. Si Pulumulok Native Chicken. Okay, anyway, maraming salamat po sa inyong lahat.
Thank you so much sa lahat po ng mga listeners natin via Kings Radio and as well sa ating kumbaga sa ating live ngayon dito sa Agrisenso. Sa lahat po ng mga nagtatanong ha, if ever pumunta po kayo sa Agravet stores tapos wala po silang stock, okay? Mag-report kayo sa amin. Charot. Yes, tama po. Dito charot. Report niyo po sa amin, i-chat niyo po kami sa Agrisense or sa page po ng Kings Vita Plus, Panamox, at sabihin niyo po na, Ma'am, Sir, or hello po sa inyo, wala pong stock ng Agravet na ito. Mag-report po talaga kayo kasi sa dami-dami pong Agravet stores na pinapasukan natin ng mga products, ay kumbaga, hindi na siya, kumbaga sa daming Agravet, hindi na, kumbaga monitor talaga lahat-lahat, diba? So might as well po, kung kayo po ay nandyan sa inyong lugar, tapos wala pong Agravet, tapos naghahanap kayo ng produkto natin, so sabihin nyo lamang po, para po ay mapuntahan agad at malagyan natin ng ng mga stocks, okay? But, pwede rin po kayong mag-order sa amin online, okay? I-message nyo lang po ang Kings Vita Plus Animal Feed Supplement Facebook page, o kaya ang ating Panamox Couplet or Panamox Forte na Facebook page. Ganon din po ang Intenso Products na page. Walang problema. May sasagot po agad sa inyong mga inquiries and as well as sa inyong mga online orders. Okay? And bukod po dyan, sa ating Kings Vita Plus Facebook page, pwede rin po kayo mag-order via Shopee. Hanapin nyo lamang po ang KBM Agravet Lines. KBM Agravet Lines, yan po ang official store natin. Hanapin niyo po KBM Agravet Lines sa Shopee. Okay? Para po, mas maraming, kumbaga, kung gusto niyo maraming orders, wala pong problema. Carry po yan sa ating cash on delivery via LBC or cash on pickup via LBC. Pero pag mag-Shopee po kayo, automatic COD po yan siya. Okay? As long as abot po kayo ng mga riders, as long as may daanan pa dyan, may kasada pa papunta sa inyong bahay, walang problema. Diba? So ano pang hinihintay nyo, mag-order na po kayo sa atin via online or via Agravet Store. Wala pong problema. Punta po kayo sa mga Agravet Stores. Gawin nyo pong kapartner sa pag-asenso ang ating Kings Vita Plus Animal Feed Supplement o kaya ang Panamox Couplet at saka Panamox Forte. So, in-encourage ko po kayo na if ever wala pong stock sa inyong area at marami na po talaga naghahanap, message nyo lamang po kami para po ay malagyan po natin ng stocks dyan sa inyong area. Okay? Same din po sa Luzon, mga Luzon chicken racers, hog racers natin dyan sa may Luzon area. Meron na po tayong ilan ng mga Agravet stores na available po ang ating product. Pero karamihan din po talaga ay nag-order sila online sa atin. Okay? Online order. Ayan. Thank you so much po sa lahat ng ating mga listeners and viewers sa ating live. Maraming salamat po, Pulamalok Native Chicken, sa iyong precious time na inilaan sa ating programang Agrisenso. Alam mo ba, sir, bukas, ano ba itong live ko? Bukas po ulit ha. Samahan niyo po ulit ako sa ating programang Agrisense. So, marami na naman po tayong i-share na mga topics na i-discuss po, of course, courtesy na ating kapartner din sa Asenso, si Ka-Farming Angat Ka. Okay? See you tomorrow. Dito lamang po sa nag-iisang programa para sa ating mga magsasaka at sa agrikultura. Wala nang iba pa ang Agrisenso sa agrikultura. Asenso ka. God bless everyone and God is good all the time. Labas nga impormasyon sa agrikultura, mga simpleng tips para sa mga mag-uuma. Yaman sa kaumahan, kikita ka na, aasenso ka pa. Sa programang Agrisenso, kauban si Inday Bajang o Clara Tita. Kini nga programa hatod kaninyo sa Kings Vita Plus Animal Feed Supplement, Panamox Antibiotic Couplet ug Panamox Forte ug sa Intenso Premium, Intenso Power Stag ug Intenso Plus.